Hi guys! Welcome back sa aking buhay. Welcome back sa aking channel. And for today's video, samahan nyo akong mamili ng kung ano-anong mga bagay na dadalhin namin sa Boracay tsaka yung mga isusuot ko para sa mga events ko next month. Alam nyo ba guys na bumabagyo pa ngayong araw pero walang makakapigil sa akin na lumabas ng bahay dahil ito lang talaga yung pinaka free time ko para makapamili ako dahil malapit na yung isang event na dadaluhan ko. Dito nga pala ako sumakay guys kasi mas gusto ko yung mga sasakyan na aircon talaga kasi mas komportable talaga ako. Almost 30 minutes din yung naging biyahe ko kaya naman pagbaba ko ng sasakyan dumiretso na ako agad dito sa may bonus kasi 2 weeks ago meron na akong nabili dito na footwear and binalikan ko siya kasi ibibili ko din yung mga kapatid ko. Suot ko nga pala ngayon yung nabili ko dito pero kulay black. Tapos bibili ulit ako ng para sa akin. Ito namang kulay gray. Tapos yung ibang kulay naman para sa mga kapatid ko. Para pag nagpunta kami ng Boracay, pare-pareho kami ng suot pero iba-iba lang yung kulay. O, diba? Bale, dalawang size 44 yung nabili ko tsaka isang size 40. Bumaba na rin ako agad kasi yun lang naman yung pakay ko dun sa second floor. Tapos hinanap ko nga tong murang baby wipes kasi magdadala rin ako niyan. Itong gray na to nga pala yun yung sa akin, yung green sa kapatid kong lalaki, tapos yung black naman sa kapatid kong babae. Tapos ayan, pumila na ako sa cashier. Tapos mabuti na lang naalala ko si Alexa, kailangan may pasalubong din pala siya. Pagkatapos kong mamili dun sa bonus, dumiretso na ako dito sa may SM para maghanap ng makakainan kasi nagugutom na din talaga ako. Kaya naman, dali-dali na akong umakyat dito sa may third floor, dito sa may food court kasi meron akong kinakainan dito na sobrang masarap naman talaga yung pagkain nila. At ayan na nga guys, nakapag-order na ako. Basta ang alam ko, yan, tumutunog yan kapag nandyan na yung order ko. Kaya excited na ako kasi nagugutom na talaga ako. Dito na nga ako umupo sa may halos tapat lang nung binilhan ko para mabilis ko makuha yung pagkain ko. Almost 10 minutes din pala yung hinintay ko guys pero sulit naman kasi alam kong masarap tong order ko. Pagkatapos kong kumain, ayan, tumayo na ako agad para makapaghanap na ng mga damit na isusuot ko para dun sa singing contest na sasalihan ko. Tapos dun sa kasal na attendan ko, kakanta daw ako sa isang kasal ng anak ng kawork ko. Bumaba na ako agad kasi nandyan yung mga brands ng gusto kong damit na isuot. Dito nga pala ako sa may pen shop na padpad kaya naman nag-video muna ako para may pang-content ako dito sa TikTok at YouTube ko. Siyempre guys, hindi makukumpleto ang fitting room experience kapag hindi nag-picture-picture, diba? 1 hour later. Finally, nakauwi na rin ako at inaayos ko na yung mga pinamili ko para ready na pag inabot ko sa mga kapatid ko. Thank you for watching this vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to like and subscribe. God bless Paolo Holics and Kapao Milias. Until my next vlog.